Amen. A blessed morning po sa bawat isa. Welcome po sa ating Sunday service. Maging sa mga nanonood po sa ating live, we welcome po ngayong umaga. Sige po, umikot po tayo ang bawat isa at kamayan at yakap po natin ang bawat isa. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see the glory of our King. Oh, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of our King. Oh, I love you with the love. Oh, I love you with the love. Yes, I love you with the love of the Lord. Amen. Amen. Good morning po sa bawat isa. Amen. Hallelujah, Jesus. Sa umagang ito, Lord, i-prepare po natin ang ating mga puso at isipan para sa ating Panginoon. And make this song as your personal prayer and thanksgiving kung ano ang ginawa ng Panginoon bawat isa sa atin. Hallelujah, Jesus. I was a wretch. I remember who I was. I was lost. I was blind. I was running out of time. Sin separated. The bridge was far too high. But from both sides of the chasm, you had me inside. So you made a way across the great divide. Left behind heaven strong to build us here inside. There at the cross, you paid the debt I owe. Broke my chains, split my soul, and for the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, you have washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light.
aming Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pamagitan ng aming Panginoong Hesus. Maraming salamat, Lord, sa umagang ito kay buti-buti mo sapagkat dinala mo kami sa iyong bahay-sambahan upang ikaw ay purihin, ikaw pasasalamatan sa lahat ng bagay na ginawa mo sa amin. Salamat, O God, anuman panahon, O God, ang naranasan namin, hindi at lang, O God, upang hindi kami makarating dito sa iyong bahay-sambahan. Ikaw ang aming pupurihin, O God, sa oras na ito. Lord, bago kami umarap sa iyong trono, O God, patawarin niyo kami sa anumang nagawa namin labag sa iyong kalooban, O God, upang walang hadlang na kami, O God, ay magpupuri, magpapasalamat, O God, sa iyong aming buhay, God. Salamat, O God, maging ang salita na aming maririnig sa araw na ito. Lord, itanim mo sa matabang bahagi na aming puso, O God, upang, O God, magamit namin sa araw-araw namin pamumuhay. Lord, maging ang gagamitin mo, O God, ang iyong lingkod. Lord, bigyan mo pa, O kalakasan, malusog na kapangatawan upang ihayak. Tanging ang iyong banal na salita lamang ang lumalabas sa kanyang bibig, O God. We glorify your name in Jesus' name. Amen. Amen. Good morning, church! Pwede bang kalabitin natin muli ang ating katabi? Tingnan mo, parang inaantok ka. Sabi mo, good morning! Yan, gisingin po natin ang ating katabi. Dahil sa umagang ito, once again, ibibigay natin ang pinaka-the best nating papuri sa ating Panginoon. Sino po ang nagagalak sa umagang ito? Na kahit may problema, kahit may pagsubok, sino po ang nagagalak? Sumigaw ng hallelujah! Kaya dahil tunay nga po, ang ating pong Panginoon ang nagbibigay ng kagalakan sa ating mga puso. Amen? Kaya po tayo umawit, tayo sumamba sa ating Diyos sa buhay. Amen? Palakpak po natin ang ating mga kamay. I give thanks to you, Lord, and sing praise to your name, O Most High. I declare your love in the morning and your
have made, sing it again. Lord, you have made me glad. You have made me glad. You have made. You have made. You have made me glad. Oh, we praise you, Lord. We give you thanks. Made me glad. Tuloy tayong umawit sa ating Panginoon. You will sing, Lord, forever. You are faithful. Come on, we will lift up and pray. Praise the name. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. For He is good, He is above all things. His love endures forever. Sing praise, sing praise. Lord, we give you praise. With mighty hand and outstretched arm, His love endures forever. For the life that's been reborn, His love endures forever. We will give you praise. Sing praise. Sing praise. Oh, you deserve the praise. Sing praise. Sing praise. Come on, praise the name. Forever God is faithful. Yes, Lord. Forever God is strong. Yes, you are. Forever God is with us. Forever. Forever. Forever God is faithful. Forever God is strong. Forever. God is with us. Forever. Sing it again. We will give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord, our God and King. His love endures forever. For He is good, He is above all things. His love endures forever. Give Him praise, sing praise, sing praise. With mighty hand and outstretched arm. His love endures forever. For the
give you glory. To you alone all the praises and glory. Oh yes, Jesus. Yun nga, Panginoon, narito kami to give you praise, to give you honor. Lord, nakikita mo ang aming mga puso as we give to you the praises that you deserve. Tunay nga, Panginoon, ikaw lang ang maitaas sa lugar na ito. For you are our God. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Sing praise. Lord, we give you praise. Sing praise. Sing praise. We praise your name. Sing praise. Sing praise. Forever, forever, God is faithful. Forever, God is strong. Yes, you are. Forever, God is with us. Forever, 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 God is faithful. Yes, forever, God is strong. Forever, God is with us. Forever. Sing it again, we will declare you. Forever you are faithful. Forever, God is faithful. Yes, Lord, you are strong. Forever, God is strong. Forever, God is with us. Forever, forever. Oh, yes, Lord. Tuwing na nga, Panginoon, na palagi ka namin kasama, O Diyos. Anumang panahon, anumang sitwasyon ng aming buhay, Lord, you are there. Lord, sa umagang ito, patuloy naming inaanyayahan ang iyong presensya, ang iyong banal na Espiritu to move in this place, to touch every hearts of your people. Dahil kami ay narito, dahil nais ka naming maranasan, Panginoon. Oh, yes, Lord. All it takes is one moment and just one touch from you. I put aside all distraction, 'cause I came for you. I came for you. I need you more than ever. Nothing else satisfies. All my life I surrender, 'cause I live for you. I live for you, 'cause I came for you. I came for you. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon. Yes, move upon this place, Holy Spirit. We desire an encounter once again. Holy Spirit,
Lord, you are unshakable, God. You are unstoppable, God. Oh, you're unchangeable, God. Lord, we give you praise for the glory, all the honor belongs to you. Oh, you are God. Oh, we praise your name. We glorify your name. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Lord. Come on, just feel the presence of God in this place. Come on, just worship the name of Jesus in this place. Oh, sing a new song that comes from your heart. Oh, sabi mo sa Panginoon, sino siya sa buhay mo. Pasalamatan natin ang Diyos sa lahat ng kanyang ginawa sa ating buhay. Oh, hallelujah. Oh, we thank you. We thank you for everything that you have done. Salamat po. Purihin natin ang Diyos. Sambahin natin ang Panginoon. Kumikilos ang Diyos kapag nagpupuri tayo sa Kanya. Hallelujah, Lord. Yes, thank you, Lord. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Hallelujah. Let your presence fill us this morning. Let your anointing, let your glory, let your presence, let your power, let your might come down, oh God. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Yes, hallelujah, hallelujah. The Spirit of the Lord is here. The Spirit of the Lord is moving. The power of God empowered us. The Holy Spirit is hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Salamat, Panginoon. Salamat sa pagbisita mo sa amin. Salamat, O Diyos. Panginoon, salamat. Hindi kami magsasawang pasalamatan ka, purihin ka. Lord, salamat sa pagbisita mo sa amin muli ngayong umaga. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong kapangyarihan. Lagi mong pinapalakas ang iyong mga anak. Lagi mong pinapasigla, pinapatibay ang pananampalataya at ang spiritual na buhay sa kabila ng mga pangit at negatibong nangyayari sa paligid at sa mundo. Mahal mo ang bawat isa, Panginoon, kung bakit mo kami dinala sa lugar na ito. Dahil may dahilan ka at may layunin ka sa aming buhay. Patuloy mong pasiglahin at palakasin ang bawat isa by your Spirit, by your presence, O God. Patuloy mong ihamda ang buhay ng iyong mga anak sa pakikinig ng iyong salita. Lord, tanggapin niyo aming pasasalamat. Ang papuri, parangal ay para sa iyo lamang, Ama. Sa matamis at pangalan ng aming Panginoong Yesus, ang lahat ay magsabi ng Amen. Malakas na palakpak. Malakas na palakpak sa Diyos na buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Sige po, maupo ang bawat isa. At tinatawag natin ang mga bata bago tayo makinig ng salita ng Diyos. Atin silang ipapanalangin sa Panginoon. Sige, yung ating mga children dito, punta sa harapan at ipapanalangin natin sila sa ating Panginoon. Amen. Sabi ng banal na kasulatan sa Psalms 127 verse 3, children are a gift from God. Regalo po yan ng Diyos. No po? Yan ay kayamanan ng mga magulang na minana at galing sa Panginoon. Kaya po ang mga bata, mahal na mahal ng Diyos yan. Ito nating lahat ang kamay natin sa kanila. Okay, pikit mga bata, yuko at pumikit. Pikit lamang kayo. Dakilang Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Marami pong salamat sa mga batang ito na regalo mo po sa kanilang mga magulang. Father, we pray as we stretch our hands toward them. Lord, release your grace, your favor, O God, your divine protection,
In Jesus' name, Lord, may your blessing be upon them in the name of Jesus. Yes, hallelujah. At sila po'y lumaking may takot sa iyo, naglilingkod sa iyo, Panginoon. O Diyos, ang aming panalangin, ingatan mo sila araw-araw at subaybayan, ilayo sa sakit karamdaman, and surrounded with your walls of fire, with your precious blood. Lord, salamat po ng marami. Hawakan niyo ang kanilang kaisipan at puso at malayo sila sa lahat ng mga viruses at mikrobyo at infection, Panginoon, ng kapaligiran, lahat ng kumakalat na mga viruses, Lord God. And Lord, ingatan niyo po ang mga batang ito. At Lord, we declare, oh God, in the name of Jesus, na sa mga batang ito, hihirang ka ng mga pastor, evangelist, oh God, kung hindi ka pa darating, Panginoon. Lord, ikaw ang magpapala sa kanila at mangyayari ang layunin at plano mo sa kanila mga buhay. Salamat, Lord. We release, oh God, your blessing upon them. Good health, oh God. Hallelujah, in the name of Jesus. Salamat, salamat. Ini-interest po namin sa iyo ang buhay ng mga batang ito. Salamat po, Lord, na marami. Samahan mo rin ang kanilang teacher sa Sunday School. Bigyan mo ng mahabang pasensya, katatagan at kalakasan at sila'y maturuan ng mga salita mong magbibigay, Lord, ng katatagan at kalakasan sa mga bata pong ito at tiwala po sa iyo. We thank you, we praise you, Father God, in Jesus' name. Amen. O lakad lang, lakad. Mga bata, God bless you. Amen. Sige po, ihanda natin ang ating mga puso at isipan sa pakikinig na salita ng Diyos. At narito po ang lingkod ng ating Panginoon na katuwang po natin sa paghayot, pangangaral ng Ebanghelyo ng Diyos. Kaya tawagin natin ang ating Pastor Joseph Elorde. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Thank you po, Bishop. Praise the Lord. Hallelujah. Good morning po sa buhay ng bawat isa. Pakisabi po sa katabi mo, nagagalak ako. Kasi nandito ka. Harapin niyo po, iba, mahirap po magsalita ng walang kaharap. Ulitin niyo po, sa kabila, nagagalak ako. Kasi nandito ka. Di ba ba't kabilaan? Kung ikaw nga po nagagalak, lalo na ang Diyos. Amen. Kaya nga po ang ating team ngayon is about always give thanks to God. Amen. So, tuloy na po tayo. Buksan po natin ang ating Bible sa Efeso chapter 5, verse 20. Ang sabi po dito, laging magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo. Sandali po tayong pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, marami pong salamat. Pagpalain mo po ang iyong salita na aming pag-uusapan, pagbubulay-bulayan. Holy Spirit, ikaw po ang siyang magpaunawa at magpaintindi sa buhay ng bawat isa at sa iyong mga salitang aming pag-aaralan ngayong umaga. Salamat, Lord God, sa pangalan ni Jesus. Amen. Isang malakas na palakpak po muna sa ating Diyos na buhay. Amen. So always give thanks to God. Alam niyo po bang mahirap magpasalamat na wala ka namang natanggap? For example, ganito. Pumunta ako kay Bishop. Bishop, salamat. Siyempre, tatanungin ni Bishop, anong ginawa ko sa'yo? Di ba? Kunyari, pupunta ako kay Ate Doris. Ate Doris, salamat. Magtataka si Ate Doris, anong pinapasalamat nito? Wala naman akong ginawa. Amen? At hindi hinayaan ng Diyos na tayo ay pupunta sa Kanya na walang ginawa ang Diyos. Pakisabi sa katabi mo, may ginawa ang Diyos sa'yo. Ito yung panahon o ito yung buwan na palagi tayong magpapasalamat. Kaya nga, give thanks. Tatlong salita. Always, lagi, magbigay ng pasasalamat. Ngayon, ang tanong, ano yung dala-dala mo? Siyempre, may giving time eh. Bukod sa tithes, bukod sa offering, kailangan meron kang dala-dala. At sabi ko kanina, ang Diyos ang unang nagbigay sa'yo. Amen? Kaya nga po, ano ba yung mga bagay na binigay ng Diyos sa atin? Yan. Yan po yung ating munang pag-uusapan. At lahat, alam ko po mga magulang, mga kapatid, di ba kung nanonood kayo ng balita, yung uwan na bagyo, di ba malakas po yun? Ngayon, tumama daw sa Sierra Madre. Kung nakakita kayo sa Facebook, na ang pinapasalamatan nila, sino? Sierra Madre. Di ba? Imbis pasalamatan yung naglagay ng bundok, nababaling yung pasasalamat saan?
Diba? Yun po yung nakakalungkot ngayon. Kaya nga po, ang Panginoon, ang gusto niya, malaman natin kung ano yung mga bagay na ginawa niya sa buhay natin. Una, ano bang ginawa ng Diyos? Bakit tayo kailangan laging merong daladalang pasasalamat? Siyempre, binigay niya yung kanyang anak. Sino yung binigay niya? Si Jesus. Gano'n ka kadalas nagpapasalamat sa Panginoon? Pagising mo sa umaga. Amen. Diba? Alam natin yan. John chapter 3, verse 16. For God so loved the world that He gave. Binigay. Amen. Pakisabi sa katabi mo, binigyan ka ng Diyos. Amen. Diba? Sino yung binigay? Si Jesus. Parang hindi po kayo masaya eh. Alam nyo ba kung ano ang ginawa ni Jesus para sa iyo at para sa akin? Para lagi kang may baon-baon na pasasalamat. Amen. Yan po yung una. Kaya ang Panginoon, binigyan niya tayo ng dahilan para magpasalamat palagi sa Kanya. Pangalawa, Jesus died for our sin. Diba? Si Kristo namatay para sa ating mga kasalanan. Inako niya lahat ng pagkakasala. Kaya pag pupunta ka ng church, pag pupunta ka ng simbahan, pagsasamba ka sa Panginoon, alalahanin mo palagi yung ginawa sa iyo ni Jesus. Amen. Alalahanin mo palagi yung ginawa ng Panginoon sa buhay mo. Alalahanin mo palagi na si Kristo ay nasugatan, si Kristo ay tumamo ng maraming sugat, tumamo ng maraming latay sa latigo, pumasa ng cross, pumasa ng pagkabigat-bigat, naglakad ng pagkahaba-haba, di ba? Iniwan siya ng mga apostol, pinag-iwan siya para lang meron kang baon-baon na pasasalamat. Amen? Para tuwing pupunta ka, Lord, salamat Panginoon, kinuha mo na yung aking pagkakasala. Amen? Ano nasabi dyan sa 1 Corinthians chapter 15, verse 3 hanggang 5, nandiyan po yan. Jesus died for our sin. Amen? Si Kristo namatay para sa kasalanan mo. Sabi, sapagkat ibinigay ko sa inyo bilang pinakamahalaga sa lahat ang tinanggap ko rin na si Kristo'y namatay dahil sa ating mga kasalanan. Tulad ng sinasabi sa kasulatan. Ano yung sinasabi sa kasulatan? Inilibing siya at muling nabuhay sa ikatlong araw, tulad din ng sinasabi sa kasulatan. Amen? Ano daw? Si Kristo daw namatay para sa atin. At yung kasalanan mo, sino ditong hindi nagkakasala? Nagkakasala pa po tayo. Amen? Wala pong taong matuwid. Kaya nga araw-araw ka dapat magpasalamat kasi yung pagpapatawad ng Panginoon is malawak. Kahit tayo hindi matapat sa Panginoon, ang Diyos matapat pa rin. Amen? Kung hindi tayo matapat, ang Diyos mananatiling tapat. Amen. Kaya ang gusto ng Panginoon, yan yung maunawaan nating palagi nating ipinagpapasalamat. Amen? Pangatlo, Jesus saved us from hell, di ba? Niligtas tayo, punta sana tayong impyerno. Doon talaga ang ating destinasyon. Pero, dahil si Kristo nga, ang Diyos Ama, binigay si Jesus, di ba? Para hindi tayo mapunta ron, di ba? Anong ginawa ng Panginoon? Niligtas niya tayo dyan. Dapat lagi nating sinasabi yan, Lord, salamat. Amen. Kasi niligtas mo ako. Hallelujah. Yun po yung dapat yung palagi nating baon-baon sa ating puso. Kasi maraming tao, ang pinapasalamatan na lang yung mga bagay. Pangalawa na lang po yun. Ang lagi nating ipagpasalamat yung ginawa ni Jesus sa'yo. Amen? Yung ginawa ni Kristo sa'yo, yun yung pinakamahalaga. At alam nyo ba, kapag ka may taong nagpasalamat sa'yo, anong iyong feeling? Masaya. Kunwari, binigyan ka ng tilapia ni Bishop, masaya. Masaya ka, tama? Kunwari, binigyan, tapos hindi ka nagpasalamat. Di ba, nakalulungkot yung nagbigay? Ganon din si Lord. Alam niyo ba, tuwing linggo, minsan nalulungkot si Lord eh. Parang pupunta ka na lang simbahan, hindi mo alam kung ano ipapasalamat mo. Amen? Hindi mo alam yung totoong pagpunta mo ng simbahan. Hindi mo talaga alam yung totoo mong pagsamba. Kaya nga, give eh. Dapat nagbibigay ka. Dapat lagi kang may baon. Lagi kang may daladala. Lagi kang may bit-bit-bit-bit. Lagi kang merong baon-baon na pasasalamat na pilagi mong, alam mo ba, masayang-masaya ang Panginoon tuwing sinasabi mo, Lord, salamat kasi siniligtas mo ako. Gustong-gusto ng Diyos yun. Amen? Ikaw nga, gustong-gusto mo, natataas tayo minsan, di ba? Pag napupuri ka, gustong-gusto natin, tama? Sinong ayaw ng napupuri? Lahat tayo gusto. Di ba? Minsan,
Pagka mabanggit yung pangalan mo, di ba? Minsan nga, sa probinsya, pag nakatapos yung kanilang anak, magpalagay pa ng karat, ano? Ang tawag doon? Tarpaulin pa. Tama? Ganun din dapat tayo. Dapat yung pasasalamatan, lagi nating ina-acknowledge yung ginawa ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? Kasi bigyan natin ng dahilan yung pupunta mo, ano kayang dala-dala ko ngayon? Di ba, Lunes hanggang Sabado, ano yung ginawa mo? Ano yung ginawa sa'yo ng Diyos? Sa nagdaang mga araw, niligtas ka, sa kalsada, iningatan ka, hindi ka nagkaroon ng karamdaman, inispire ka ng Lord sa lahat ng mga bagay na pwede sana mangyari sa buhay mo, hindi pinahilutulutan ng Panginoon. Tama? Dapat yun yung baon-baon mo. At dapat palagi kang nagpapasalamat sa Panginoon. Ulitin ko, kailangan meron kang baon-baon. Pakisabi sa katabi mo, ano baon mo? Ano yung bibigay mo sa Lord? Amen? Parang naalala ko na naman po yung patotoo ni Bishop. Sa Mindoro daw, si Pastor Chic, bit niya daw dito sa kanyang balikat. Saan pupunta? Magpa-follow up. Tapos lubog daw sa putik. Mag-share ng Word of God. Magbibigay ng pahayag ng Panginoon. At pagbalik daw, merong manok. Sobrang tuwa daw ng pinupuntahan, nagbibigay din. Give and take eh. At ang unang nabigay ay ang Diyos. Amen. Ang Diyos ang unang nagbigay. Kaya walang dahilan para hindi tayo magpunta ng simbahan, magpunta ng church upang magpasalamat. Kasi araw-araw gumagawa ang Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Amen. Kaya tayo may lakas, kaya tayo may hininga araw-araw. Maraming tao minsan hindi na nagigising. Pero praise the Lord, ikaw nagising ka. At alam mo yung purpose mo sa buhay na mundo na ito, kung bakit ka nag-i-exist para magpasalamat. Dahil gustong-gusto ng Diyos na siya ay pinupuri sa pamamagitan ng pagpapasalamat. Amen. Ano pa po? He showed the way to heaven. Di ba? Yan yung mga dapat natin. Pinakita niya. John chapter 14, verse 6, alam natin yan. Kapag ako nagtuturo, halos yan lagi sinasabi ko. Dahil yan naman talaga ang nakatatak sa puso't isipan ko. Magpaalala na si Kristo ang daan, katotohanan at ang buhay. Amen. Pakisabi sa katabi mo, naliligaw ka na ba? Hindi. Bakit? Kasi bakit? Ang demonyo nandito para iligaw ka. Amen? John chapter 10, verse 10, di ba? Ililigaw niya tayo. Kaya nga si Kristo bumaba sa lupa para sabihin sa iyo, ako ang daan. Pakisabi, si Kristo lang, wala nang iba. Amen. Gustong-gusto ng Diyos na palagi yung binabanggit yung pangalan niya. Tama? Gustong-gusto ng Panginoon na itinataas yung kanyang pangalan. Gustong-gusto ng Panginoon na yung palakpak mo, direkta sa Kanya. Gustong-gusto ng Panginoon, yung sayaw mo, sinasayaw mo sa Kanya. Gustong-gusto ng Panginoon, yung pagpunta mo, siya ang punta mo. Hindi si brother, hindi si bishop, hindi si pastor, hindi kung sino man. Amen? Yun yung gustong-gusto ng Panginoon. Gustong-gusto ng Panginoon, yung pagpunta mo, yung motibo mo, kundi para purihin, sambahin, pasalamatan ng Panginoon. Yun ang gusto ng Panginoon. Amen? Yun lang po yung gusto ng Panginoon, yung lagi binabanggit yung kanyang pangalan. Sa pamamagitan ng pagsamba, ng pagpuri, ng pagpalakpak, ng pagtaas ng kamay. Kung nahihiya ka, huwag ka nang mahiya. Pakisabi sa katabi mo, huwag ka nang mahiya. Si Kristo nga, hindi nakahiya. Pumasa ng cross eh. Alam niyo ba, pag pumasang ka ng cross sa Jerusalem, di ba? Doon sa Israel, di ba ibig sabihin, kahiya-hiya. Hindi si Lord nahiya, bitbitin yung kasalanan natin. Kaya ang Diyos, hindi mo kailanman mahihigitan. Amen. Si Kristo kailanman di natin mahihigitan. Amen. Kaya ang motibo dapat natin, pagpunta ka ng church, bit mo yung pasasalamat mula Lunes hanggang Sabado. Amen. Mula Lunes hanggang Sabado, alalahanin mo, ang Diyos ay gumawa. Hallelujah. Palakpakan natin Panginoon. He gave us a keys of kingdom, di ba? Binigyan tayo ni Lord ng susi. For example, ganito, pag binigyan ka ng susi, ng isang tao sa isang bahay, ibig sabihin may tiwala sa'yo. Tama? Kunyari, bibigyan kita, susi ng bahay, sa'yo na yan. Di ba masaya ka? Di ba? Laging magalak ang puso mo. Ang Diyos binigyan tayo din ng susi. Kaya nga, yan yung dapat nating pasalamatan.
May access tayo sa langit. Pag nananalangin ka, di ba? Rekta lagi kay Lord. Walang bara. Kasi kung minsan, ang kaaway, minsan nilalak niya. Bakit nalalak? Kasi may kasalanan. Pero pag walang kasalanan, pag ang isang tao, ang anak mo pag may kasalanan, lalo pag gabi na umuwi, di ba nilalak mo? Tapos ngayon, pag uuwi, hahanap ngayon ng pintuan. Pintuan na bukas. Kasi may kasalanan late na umuwi. Tama? Pero tayo, binigyan tayo ng Diyos ng susi. Pag wala kang kasalanan, sumusunod ka sa Panginoon, buksan muna kung anong buksan mo. Anong gusto mong buksan sa'yo ngayon? Kailangan mong ipagpasalamat. Lord, binubuksan ko, Lord. Salamat, Lord. Binubuksan ko na, Panginoon. Yung pintuan ng biyaya. Yung pintuan ng pagpapala. Yung pintuan ng kagalingan na binarahan ng demonyo. Kaya ng demonyo Lagi siyang magbabara, lagi siyang tagasara. Pero ang Panginoon, laging tagapagbukas. Yun yung dapat nating palaging ipasalamat sa Panginoon. Kaya nga, ang kaaway, palagi siyang nandyan, parang inaalis niya sa pagpapasalamat. Amen? Kaya ang gusto ng Panginoon, di ba, buksan mo na. Pakisabi sa katabi mo, buksan mo. Binigyan ka ng Diyos. Anong kailangan mo lang gawin? Magpasalamat ng panalangin. Panalangin mo, madidinig ka ng Diyos. Amen? Madidinig ka ng Panginoon. Sasagutin ka ng Diyos. Sabi nga, di ba, ang Diyos, hindi maiksi ang kamay. Hindi barado ang tenga. Hindi bulag. Upang hindi makita at maabot ang ating pangangailangan. Amen? Kaya nga, ang Diyos ay nagbigay ng mga susi. Matthew chapter 16, verse 19. Amen. Kung nandyan po yan. Mr. Goy. Hindi ko po nilagay. Kaya, ano ba yung gusto mong buksan? Buksan mo po. Amen. May authority ka. May kapangyarihan ka. Binigay ng Diyos yun. Yun yung dahilan kung bakit nakapagbigay tayo ng pasasalamat. Kailangan alam mo, sa isipan mo at sa puso mo kung ano yung mga pinapasalamatan mo. Mahirap magpasalamat nang hindi mo alam yung pinapasalamat mo. Amen? He give us a victory. Pakisabi sa katabi mo, tagumpay ka na palagi. Bakit kung minsan lagi tayong talunan? Natatalo tayo minsan ng mundo. Natatalo tayo minsan ng material na bagay. Di ba? Pero binigyan na tayo ng Diyos ng tagumpay. Sa tuwing, paano mo ma-identify na palagi kang tagumpay? Sa tuwing may nag-o-offer sa'yo na palaging nananalo, si Kristo sa puso mo. Amen? Sa tuwing may laban ka, na kung saan si Kristo ang inuuna mo, dyan ka laging tagumpay. Dyan palaging napapahiya ang demonyo. Amen? Ano kung minsan yung mga offer sa'yo? Ano kung minsan yung mga nararamdaman mo na kalaban, yung kagustuhan ng Panginoon? Ulitin ko, kapag nagpapatagumpayan mo, yung mga bagay na si Kristo ang inuuna mo, palagi kang tagumpay. Amen? Palaging kung minsan nakakaisa ang kaaway, kapag minsan inuuna mo yung bagay na will mo, yung gusto mo. Amen. Pag gusto mo ang nangyari at hindi gusto ng Diyos, minsan nakakaisa ang kaaway. Kaya huwag mong paisahin ang kaaway. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sabi sa 1 Corinthians chapter 15 verse 57 hanggang 58. Tayo po natin. Praise the Lord. 1 Corinthians. Hindi ko kasi nalagay. Ayun. 15:57. Ang sabi po dito, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kanino palagi ang tagumpay? Binibigyan tayo dahil kanino daw? Kay Hesukristo. Amen? Nagtatagumpay tayong palagi kapag nauuna mo palagi, sino? Si Jesus. Amen? Kapag una sa'yo si Kristo, ano ang mangyari sa buhay mo? Palagi kang tagumpay. Amen? Diba? Palagi kang panalo. Palagi kang hindi katalunan. Palagi mong nadadagukan yung demonyo. Amen? Palagi mo siyang napapahiya. Kasi ang kaway, palagi siyang nandyan sa'yo. Nakabantay palagi siya sa'yo. Ayaw mo man o hindi. The devil is like a roaring lion. Rawr!
Pero pusa lang yun, meow. Like lang naman. Amen? Minsan nakakaisa siya, natatakot tayo dahil meron kasing pagpipili palagi. Ang tip para palaging tagumpay is piliin mo si Kristo. Hindi ka talo, hindi ka lugi. Amen. Palagi kang panalo. Sino gustong palaging panalo? Amen. Piliin mo si Kristo. Piliin mo si Jesus. Palagi. Dahil pinili ka ni Lord. John chapter 15 verse 16, di ba? Ang Diyos ang pumili sa atin, hindi tayo ang pumili sa Kanya. Amen. Pinili ka ng Panginoon para palaging magtagumpay at yan dapat yung palagi mong ipagpasalamat. Lord, salamat sapagkat ipinaparada mo ako sa parada ng tagumpay. Wow. Amen. Ibinibida ka palagi ng Panginoon. Di ba? Katulad kay Job. Ibinibida si Job ng Diyos. Kung bakit may mga pagsubok sa buhay natin, minsan binibida ka lang ng Diyos kasi alam ng Diyos na magtatagumpayan mo yan kasi si Kristo nasa iyo at nasa akin. Pakitabik yung katabi mo, nasa iyo nga ba? Paalala. Amen? Kung nasa iyo si Kristo, tagumpay ka palagi. Yung matatagumpay, pumalakpak. Amen. Praise the Lord. So, yun po yun. Yung dahilan kung bakit tayo nakapagpasalamat, hindi lang sa material na bagay. Kasi yung material na bagay, naluluma, nabubulok, nawawasak, nasisira. Amen? Pero kapag pumunta ka ng church at nagpasalamat ka sa Panginoon, ito yung mga binabanggit mo, tuwang-tuwa ang Diyos. Amen? Galak na galak ang Diyos. At kapag ang isang tao nga, nagalak, di ba? Nagbibigay. Nagpapala, lalo ang Panginoon. Kapag palagi natin siyang pinupuri, meron na ba kayong na-encounter na isang tao na kapag palagi mo, uy, ang pogi mo, nagpapamerienda? Uy, ang gwapo mo. Ang gwapo mo naman. Bago yan damit mo, bago yan sapatos mo, baka naman. Sana all. Di ba, pagka binabate, bumili ka nga doon ng soft drinks. Natutuwa. Kanon din ng Diyos. Amen? Kung gusto mo ng mga material things o mga bagay na pagpalain ka ng Panginoon, walang ibang dapat tayong gawin kundi pasalamatan ng Diyos. Sa mga bagay na ginawa niya, alalahanin mo, wag lang yung material na bagay. Amen? Kundi yung ginawa mismo ni Kristo, yon ang ipagpasalamat natin. Amen? Doon masaya ang Diyos. Amen? Yung mga bayani nga, di ba? Pag inaalala natin yung mga ginawa nila, natutuwa yung mga kamag-anak. Tama? Kasi naaalala nila. May nakakaalala pa pala sa aking mawawala sa buhay, mga ginawa nila. Ganon din ang Diyos. Masayang masaya siya kapag nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Kaya nga, give thanks. May pagbibigay. Parang giving na rin. Amen. So, ano pa ang binigay ng Panginoon? Siyempre, yung buhay na ipagpasalamat natin. Yung lakas, yung hininga. For example, bibigyan kita, bibigyan ka kunwari, sino ba pinakamayaman? Si Bill Gates. Bibigyan ka kunwari ng 50 million. Gustong-gusto natin yon. Marami nang mabibili yon. Bahay at lupa, negosyo. Diba? Makapag-travel ka all around the world. Yeah. Kaya lang, hindi ka na magigising bukas. Gusto mo 50 million, hindi ka na magigising bukas. Ayaw mo, di ba? Gusto mo yung hininga. Gusto mo yung buhay. So, gaano ka-importante yung buhay mo na binigay ng Diyos? Higit pa siya sa 50 million. Higit pa siya sa bilyon-bilyong pera. Amen? Di ba? Higit pa siya sa kung anumang material. Dahil ang palagi mong pipiliin mo yung buhay. Saan galing ang buhay? Saan galing ang hininga? Ang Diyos kumuha ng putik sa Genesis. Tapos hiningahan sino? Si Adan. At nagkaroon ng hininga. Breath of life. Amen. So binigyan tayo ng Diyos ng buhay, yun palang ipagpasalamat mo na. Kaninang umaga, sino nagpasalamat sa buhay? Amen. Galak na galak ang Diyos dyan. Amen. Kasi maraming tao, nakalimutan na nilang magpasalamat sa Panginoon. Nakalimutan na nilang yung buhay pa lamang is napakalaking biyaya na.
Yung kalakasan pa lamang is napalaking biyaya na kailangan mong ipagpasalamat. Dahil kung wala ka ng lakas, nakahiga ka na lang. Amen? At humihiling ka na lang ng Panginoon, palakasin mong muli ako. Kaya nga hanggat tayo may lakas, may hininga, may buhay, ang kailangan natin, magpasalamat. Amen. Palakpakan natin si Lord. Hallelujah. Kaya nga, sabi ko, mas pipiliin natin yung buhay kaysa sa 50 million. Malaking pera, pero mas importante pa rin yung buhay. Mas importante pa rin yung bigay ng Diyos. Yung palang, pasalamat natin sa Lord. Kasi walang kapantay o katumbas na halaga. Yung hininga mo. Amen. Meron nga ako narinig na preacher, parang ang hininga mo, tinatawag mo si Yahweh. Yahweh. Yung hininga natin kasi kay Lord yan. Amen. Pasalamatan natin ng Diyos. Praise the Lord. Every gising is a blessing. Maraming tao, minsan, hindi na nagigising. Every day is a blessing. Amen. Ang problema, paano mo i-treat yung everyday sa buhay mo? Di ba? Paano mo siya, tawag doon? Paano mo tinatanggap yung araw-araw? Di ba? Paano mo pinapasalamatan ng Panginoon? Yeah. Ang gusto kasi ni Lord, yung pure na pasasalamat. Amen. Yung galing sa puso. Hindi galing sa nguso. Ayun. Amen. Kaya nga sabi sa Psalms 118 verse 24, New King James Version, this is the day that the Lord has made. Sino daw gumawa ng day? Ang Diyos. Kaya every day is a blessing. We will rejoice and be glad in it. Amen. Kaya palagi tayo nagre-rejoice. Kaya palagi tayo nagagalak. Kasi ang Diyos gumawa ng bukas para sa'yo. At hindi natatapos o nauubos ang bukas. Amen. At sino ang may gawa ng bukas at ng bukas ng bukas? Walang iba kundi ang Diyos. Pasalamatan natin ang Diyos dyan. Amen? Kung ikaw ay nagigising pa, pasalamatan mo ang Diyos ng maigi. Amen. Yun po, galak na galak ang Panginoon. Ulitin ko, every day is a blessing. Praise the Lord. Kaya nga, this is the day, may kanta yun, this is the day that the Lord has made, We will rejoice, I am rejoice. We will rejoice and be glad in it. Diba? Lagi tayong magalak, lagi tayong mag-rejoice. Pag sinabing rejoice, parang galak na galak, may nagre-rejoice bang nakasimangot? Katulad ngayon, araw ng linggo, this is the day of God. Amen. Paano mong i-handle yon? Sa bahay pa lamang ba, nagagalak ka na? Gagalak ako, Lord. Bibihis ko na yung pinakamaganda kong postura, yung pinakamaganda kong lipstick, yung pabango, diba? Yun yung mga nagre-rejoice. Yun yung mga galak na galak. Sa umaga pa lang, yung tithes offering ko, nandito na. Give thanks eh. Magbibigay ka ng pasasalamat sa Panginoon eh. Kasi Lord, alam ko Lord, Panginoon, na itong araw na to ay nilikha mo para sumamba kami sa'yo. Maraming tao nakalimutan yung araw ng linggo. Actually, hindi lang araw ng linggo, every day. Pagsamba sa Lord yan. Amen. Ang kagandahan lang, mas marami, mas mainam, mas galak na galak ang Panginoon kapag marami. Amen? Galak na galak ang Panginoon, dumadagundong yung pagpupuri, kanina pa lamang, di ba? Yung pagpupuri natin sa Panginoon, di ba? Galak na galak ang Panginoon. Kaya yung presence ni Lord, kung naramdaman nyo, kapatid, pumalakpak ka. Amen? Yun yung presence ni Lord, di ba? Magagalak ka kapag palagi mong nararanasan. Kaya nga yung excitement sa puso mo magpasalamat sa Panginoon, sa bahay pa lang, dapat ready ka na. Baon-baon mo na. Yung sasabihin mo sa Lord, hallelujah. Amen? Ngayon, ano naman yung kaya nating ibigay sa Diyos? Ano ba yung kaya nating ibigay sa Diyos? Actually, wala tayong kayang ibigay. Yung material galing sa Diyos. Yung lahat ng meron tayo galing sa Diyos. Kanya lahat yan. Awit chapter 24 verse 1, ang buong daigdig, ang lahat ng naririto, ang may-ari ay si Yahweh. So sa makatuwid, wala tayong pag-aari, pero meron tayong kayang ibigay. Ito yon, ang sabi ng Panginoon, Matthew chapter 22 verse 37 hanggang 39, ito. Sumagot si Jesus,
ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso. Ang kaya nating ibigay, yung umibig ng buong puso. Amen. Pag sinabing buong puso, walang malayo, walang malapit, walang mainit, walang malamig, o tagulan. Pag umiibig ka, kung umuulan, magdadala ka ng payong. Yun ang umiibig. Nagbibigay ng effort, nagbibigay ng lakas, nagbibigay ng ng mga bagay na nagsasacrifice ka para lang pasalamatan ng Panginoon kasi nga love na love mo siya ng buong puso. Taas ang kamay ang mahal ng Diyos ng buong puso. Pipikit lang ako. Yung hindi tumaas, hindi mo siguro mahal si Lord. Amen. Anong sabi? Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa. Ano ba yung kaluluwa? Minsan, ang kaluluwa, di ba? Yan yung paningin, pandama, pandinig, pangamoy, panlasa. Pag mahal mo ang Panginoon, anuman ang makita mo, may kantangang anuman maging panahon, anumang maging pagkakataon, ika'y pupurihin, ikaw at ikaw pa rin, ang Diyos at Diyos pa rin ang ating pupurihin. Tama? Yun po yung kaya lang natin ibigay. Minsan yung feeling mo, I'm not feeling well. Wow. Hindi magandang pakiramdam ko eh. Amen. Ang kaya mo lang ibigay sa Panginoon, isumamba sa Panginoon. Pagagalingin ka ng Panginoon. Pakisabi sa katabi mo, pagagalingin ka ng Panginoon. Lahat ng karamdaman, sakit sa bulsa, kaya ni Lord yan. Tahiin mo muna yung bulsa. Amen. Minsan, hearing, yung naririnig mo kahit pangit, di ba? Yan lang yung kaya mong ibigay sa Panginoon. Sumamba ka pa rin kay Lord. Amen. Maraming tao, kapag nakakapakinig ng pangit, lalo kay brother, kay sister, ayaw nang samba. Ayaw nang magpasalamat sa Lord. Amen. Hindi ako makapagpunta doon kasi hindi yung puso ko eh. Parang may mga ganong mga senaryo. Pero kapag ang Panginoon, mahal mo siya, yan lang yung kaya nating ibibigay mo yung 100% mo na seeing, ang titignan mo yung magagandang bagay na ginawa ng Diyos, ang pakikinggan mo yung mga praise, di ba? Yung mga papuri na ginagawa natin, di ba? Yan lang po. Amen? Ano po ang sabi dito? Ito naman ang pangalawa. Ibingid mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Gaano mo kamahal ang iyong sarili? Pinapabanguhan mo. Pinapakain mo 3 beses isang araw. Minsan may merienda ka pa, minsan may snack ka pa. Di ba? Gaano mo kamahal ang ating sarili? Alam niyo ba kapatid, ang sabi sa Biblia, yan lang ang kaya nating ibigay. Yan lang yung sinasabi ni Lord, yung utos niya na kaya nating gawin. Pakitanong yung katabi mo, kaya? Kaya. Kinaya nga ni Lord eh. Di ba? Kinaya nga ni Jesus eh. Tama? Iniwan si Jesus. Kinaya niya. Hinagupit si Jesus. Kinaya niya. Di ba? Piling niya. Iniwan siya ng mga apostol. Di ba? Love na love niya ang Diyos Ama with all His heart. Di ba? Yung panlasa niya halos wala na. Di ba? Nagpatuloy pa rin siya. Kaya ang daming dahilan. Ang pinakamagandang dahilan lamang ng pagpunta natin, pagsamba natin, walang iba kundi si Jesus. Amen? Kaya nga po, pag umaating kami nila Bishop doon kay Apostol Carillo, gustong-gusto ko din eh. Bakit kasi si Jesus lang lagi? Amen? Si Jesus lang palagi ang bida. Amen? Si Kristo lang palagi ang ating itaas sa buhay natin. Kasi na kay Kristo ang susi. Na kay Kristo ang buhay na walang hanggan, na kay Kristo ang kagalingan, na kay Kristo ang kalayaan, na kay Kristo ang lahat ng bagay na ating hinahanap. Amen? Palakpakan natin ang Diyos. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 8 verse 12, sapagkat kung bukal sa kalooban ang pagbibigay, tatanggapin ng Diyos ang inyong nakayanan. Hindi niya hihintayin na magbigay kayo ng hindi niyo kaya. Hindi niya hinihintay na magbigay kayo ng hindi niyo kaya. Ibig sabihin, yung bukal din sa kalooban mo, nasa 2 Corinthians din yan, 9, di ba? O 1 Corinthians. Alam ng Diyos yung kakayanan mo lang. Amen? At hindi ka pipilitin ni Lord doon.
Ang gusto lagi ni Lord, magmula lagi sa puso mo, magmula lagi sa sarili mo, yung pagpunta mo sa simbahan, dapat excited ka dyan. Ayaw ni Lord yung pinipilit ka. Amen? Ang gusto ni Lord, bukal. Pakisabi sa katabi mo, bukal sa puso. Tuloy tayo. Mabilis lamang po ito. Meron po akong 3 bagay dito. Ano ang nagagawa ng pasasalamat ito? Ano ba ang nagagawa ng pasasalamat? Una, may miracle of multiplication. Diba? Alam ko na ituro to ni Bishop, pero nailagay ko rin po dito. Nilagay ng Diyos sa buhay, sa puso ko. John chapter 6, verse 9. Alam po natin to, yung isang bata na may dala ng 5 tinapay at 2 isda. So, yung bata, nagbigay. Kanino binigay? Kay Jesus. Anong ginawa ni Jesus? Pinagpasalamat sa Panginoon. Anong nangyari? Napakain yung 5,000 tao o higit pa. Amen. So, anong ginawa ni Jesus Christ? Pinagpasalamat niya. Basahin natin. 9. Mayroon po ritong isang batang lalaki na may 5 tinapay at 2 isda. Subalit, sasapat kaya ang mga ito? Paupuin ninyo mga tao. Sabi ni Jesus, madamo sa lugar na iyon, umupo nga ang lahat. Humigit kumulang sa 5,000 ang mga lalaki. Lalaki pa lang, 5,000 na. Kinuha ni Jesus ang tinapay. Matapos magpasalamat sa Diyos, ipinamahagi sa mga tao. Gayon din ang ginawa niya sa isda at nakakain ang lahat at nabusog. Ano ang nagagawa ng pasasalamat? Merong siyang multiplication. Depende po sa sitwasyon. Minsan naman, sabi sa Bible, Matthew chapter 6, verse 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Minsan, dadagdag lang. Depende sa sitwasyon. Parang ganito, yung add, ito yon. Pag meron kang bahay, gusto mo punuin ng TV? May TV sa gilid, may TV sa may TV sa likod. Ayaw mo eh. Di ba? Tayo nga templo ng Diyos, tama? 1 Corinthians chapter 3, verse 16, na ang ating katawan ay templo ng Santong Espiritu. So, ang Diyos ang bahala mag-add ng ating pangangailangan. Depende sa bahay, depende sa laki ng bahay. Tama? Ito po yung miracle of multiplication, ang daming tao. Amen. At sinasabi nga dyan, ng mga apostol, hindi daw sasapat. Kaya kung may mga bagay kang hindi sasapat, ibigay mo na sa Diyos. Ang Diyos nang bahala. Amen? Kaya ba? Kaya. Pag alam mong hindi sapat, bigay mo sa Lord. Ang Diyos ang bahalang mag-multiply. Palakpakan natin ang Panginoon. Miracle of multiplication. Amen. So, dadami. Ang sikreto, ipagpasalamat mo. Kasi ano ba tinuturo ni Kristo? Di ba? Yan yung sinasabi ni Jesus Christ na ipagpasalamat din natin. Kahit yung konti, pwedeng dumami. Walang imposible sa Panginoon. Yung mga bagay na imposible sa atin, posible sa Diyos. Yung patay nga, nabubuhay. Yung bulag, nakakakita. Amen? Yung mga imposible na, kaya ng Diyos yun. Amen? Walang imposible sa Panginoon. May kanta nga, walang imposible sa'yo. Walang imposible sa'yo. Walang imposible sa Panginoon. Amen? Basta, ipinagpasalamat mo. Amen? Ipagpasalamat natin yung mga bagay na kulang na, parang alam mo, kulang na. Ako kasi, hindi. Binibigay ko kay Lynn. Ala ka na dyan. Basta, ibigay mo yung tights, ibigay mo. Tatanungin na lang kita, nag-tights ka ba? Nag-tights ka ba? Hindi ako mawak, bahala ka dyan. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating Panginoon. So, 3 bagay. Una, may miracle of multiplication. Pag nagpapasalamat ka. So, ginawa mismo ni Jesus yun. Siya mismo ang gumawa. Pinagpasalamat, ibinahagi. Pangalawa, miracle of healing. Kilala niyo si Lazaro? Basahin natin. John chapter 11, verse 41 to 44. Kaya't inalis nila ang bato. Tumingala si Jesus sa langit at sinabi, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dinirinig mo ako. Ano ginawa ni Kristo? Ama, nagpapasalamat po ako kasi dinirinig mo akong palagi. So, ibig sabihin, pag mananalangin ka pala, Lord, salamat kasi po alam kong ibibigay mo ito. Tuloy natin.
At alam kong lagi mo akong diniringnin. Ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong naririto upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. 43, pagkasabi nito ay sumigaw siya, Lazaro, lumabas ka. Lumabas nga si Lazaro at nababalot ng telang panlibing ang mga kamay at paa. May nakatakip ring tela sa muka. Inutos ni Jesus sa kanila, kalagan ninyo siya at nang makalaya. Amen. Anong ginawa ng Panginoon? Nagpasalamat. Anong nangyari? Nabuhay si Lazaro. Ano ba yung mga patay na sa buhay mo? Yung mga nakalibing na parang akala mo na wala nang pag-asa. Anong gawin mo? Ama, salamat sa pangalan ni Kristo. Alam ko pong kaya mo ito. Hindi natin kaya, pero kaya ng Diyos. Amen. Yung mga bagay na parang wala nang pag-asa sa buhay mo, merong miracle yan. Yung mga karamdaman, mga sakit, sinong may karamdaman? Praise the Lord, lahat tayo healthy. Walang tumaas ng kamay eh. Praise the Lord, lahat tayo healthy. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Diba? So, makikita natin dito kung ano yung bunga o nagagawa kapag ikaw ay nagpapasalamat, merong miracle of healing. At ginawa nga mismo ni Kristo yon. Sa buhay din natin, ganon. Pwedeng mangyari. Ipagpasalamat na pala natin. Kailangan sabihin natin, Lord, Ama namin Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Lord, salamat. Binuhay mo na yung aking business. O, sino may business? Napapatay na. Kaya ni Lord maggawa ng himala ng kagalingan sa iyong business. Amen. Mga karamdaman, by His stripe, we are healed. Ang sabi sa Bible. Amen. Matthew chapter 11 verse 25, tas jump tayo ng 28. Nang panahong iyon, sinabi ni Jesus, Ama, Panginoon ng langit at lupa, salamat sa iyo sapagkat inilihim mo ang mga bagay na ito sa marurunong at matatalino at ibinigay mo naman sa mga may kaloobang tulad ng sa bata. 28, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigat ang luba sa inyong pasanin at kayo bibigyan ko ng kapahingahan. Amen. Miracle of healing. Kunyari, bigat na bigat ka na. Ano sabi? Ilalapit mo sa Ama sa pangalan ni Kristo. At bibigyan ka ng Diyos ng kagaanan, kagalingan, at magkakaroon ka naman ng dahilan para ikaw ay magpasalamat. Amen? Yun po ang kailangan natin, palaging magpasalamat. Hindi po mawala yung salitang pasalamat. Amen. Palakpakan po muna natin ang Diyos na buhay. Hallelujah. Ang pangatlo, ito na po yung huli. God turning bad things to good things. Yung pangit na bagay, gagawin ng Diyos, ililipat ng Diyos sa mga gandang bagay. Ano yung bad ngayon sa buhay mo? Turn, di ba? Ano yung gusto mong bumuti? Ano yung gusto mong gumanda? Ano yung gusto mong maging productive sa buhay mo? Amen? Kaya nga ito, sikreto. 1 Thessalonica chapter 5, 17 hanggang 18. Palagi kayong manalangin. Amen. Sikreto. Kung yung may mga bagit ka na nararamdaman o nararanasan, ang sikreto ito, manalangin. Verse 18, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ibig sabihin, sa lahat ng pagkakataon, yung pangit, pwedeng gumanda. Kapag kay Kristo mo ipinapasalamat. Amen? Kasi, alam nyo ba, ayaw ng Diyos ng pangit. Pakitignan mo yung katabi mo. Pogi yan. Guwapo yan. Amen. Kaya nga kapag kay Lord mo inilalapit yung pangit, ay ayaw nga ng Diyos ng pangit eh. Amen? Pagagandahin niya. Amen. Kaya nga yung pangit, gumaganda kapag kay Kristo mo sinabi. Amen? Kaya nga, yung pangit na nangyayari sa buhay mo, mananatiling pangit yan kapag hindi mo nilapit kay Kristo. Amen? Yung problema mo, mananatiling problema yan kapag hindi mo nilapit kay Kristo. Diba? Kung gusto mong gumanda, ilapit mo kay Kristo sa pamamagitan ng palagi kayong manalangin. Amen. Taas ang kamay ng nananalangin pa.
Yes, pastor, nanalangin ako 3 beses ang araw. Kumain sa umaga, kumain sa tanghali, kumain sa gabi. 3 beses nga naman. Binita pa. Amen. Hindi, ang gusto ng Panginoon, palagi tayong dumudulog. Parang nga sa bata. Di ba? Yung bata, walang pakialam yan. Basta ang alam nila, kakain sila. Tama? Ang alam nila, pag humingi sila, ibibigay ng ama ko yan. Ibibigay ng aking nanay yan. Yun yung karakter ng bata. Amen? Kaya nga ang gusto ng Panginoon, maging karakter natin is patungkol din sa bata. Tuloy natin. At magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong nakipag-isa na kay Kristo Jesus. Amen. Kung nakipag-isa ka kay Kristo Jesus, palagi kang makakapagpasalamat. Ang hirap kaya magpasalamat kapag pangit yung nangyari sa buhay mo. Tama? Di ba? Pero kung nakapag-isa ka kay Kristo Jesus, di ba? Yung bad things nga, nagiging good things. Yun yung kagandahan kapag may Jesus ka sa puso. Kapag may Jesus ka sa buhay mo. Amen? Yun po yung kagandahan. Di ba? Kapag nakipag-isa ka na kay Kristo, yung pangit na bagay, natitignan mo ng maganda. Amen? Parang ito yung kunyari yung pangit na bagay, dahil nga may faith ka kay Kristo, tumatagos yung paningin mo. Ibig sabihin, yung parang laser. Di ba? Tumatagos yung paningin mo. Ibig sabihin, bagamat may problema, may pagsubok, pero nakipag-isa ka kay Kristo, yung tinitignan mo, yung resulta na gagawin ni Jesus. Amen? Yun po yung sinasabi dyan. Di ba? Para sa inyo na nakipag-isa na kay Kristo. Eh, sabi pa rin sa 1 Thessalonica 5:17 na tayo, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo, 5:17, ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Di ba? Yung dati nating pagkatao, doon lang tayo sa bad things. Di ba? Palaging bad. Pero yung napunta tayo kay Kristo, paganda ng paganda. Amen? Pabuti ng pabuti. Pahusay ng pahusay. Pagwapo ng pagwapo. Paganda ng paganda. Yun yung nagagawa ng nakikipag-isa kay Kristo. Subukan mo. Ang isang tao wala kay Kristo. Di ba? Walang maririnig ka dyan kundi pangit. Tama? Wala kang maririnig dyan kundi problema. Pero yung mga nakipag-isa na kay Kristo, hindi. Kaya ni Kristo yan. Ipagkatiwala natin kay Kristo yan. Yun yung kagandahan kapag na kay Kristo ka. Ang sikreto, panalangin ng may pasasalamat. Amen. Sino ba yung mga karakter sa Bible na yung mga nakaranas ng pangit, pero dahil nga nasa Diyos, gumaganda ang buhay? Sino? Si Joseph the Dreamer. Di ba? Alam natin yan. Inihulog sa balon, iniyahon, ibinenta, kanino? Kay Potiphar. Pagkabenta kay Potiphar, pinagbintangan. After pagbintangan, kinulong. Pagkatapos ikulong, ano nangyari? Napunta ng palasyo. Amen? Bakit nangyari yon? Kasi meron siyang Diyos. Yun yung nagagawa. Bagamat pangit minsan yung nangyayari sa buhay mo, sasabihin ko sa'yo, hindi mananatiling pangit yan, lalo kung na-kay Lord ka. Amen. Ang buhay Kristiyano, sabi, ay masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. He. Masayang tunay. Masaya ka ba? Pakitabik yung katabi mo, masaya ka ba? Ang masaya, nagmamanifest sa labas. Yes, di ba? Amen. Di ba? Yung nangyari kay Joseph, di ba? Baka mas matindi pa sa dinadanas natin ngayon. Di ba? Yung dinanas natin, parang wala pa sa kalingkingan. Amen. Pero, nailipat ng Diyos sa maganda sitwasyon. Ganon din yung kayang gawin ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Ang kailangan mo lang gawin, manalangin ka at magpasalamat. At darating yung mga biyaya o mga pagpapala at magagandang bagay sa buhay mo. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Si Moises, di ba? Si Moises, yung ginamit ng Diyos para makalabas yung mga Israelites. Nagpakita ang Diyos kay Moises sa pamamagitan ng burning bush, di ba? Anong nangyari? Ginamit. Tapos nung makalabas sila, yung bad things, hinabol sila ng mga Ehipto.
yung mga kawal, si Paraon. Ang pangit na kanilang naranasan, lalo na yung mga kasama niya, dinala mo ba kami dito, Moises, para mamatay? Reklamo ng reklamo. Anong ginawa ng Diyos? Bad things to good things. Kinuha ni Moises yung kanyang baston. At ginanon sa dagat. Anong nangyari sa dagat? Nahati. Amen. Nakalakad sila, nakatawid sila. Magmula bad things patungo sa promised land. Pero mahaba pang istorya nun. Kinuha ko lang yung paghati ng Diyos sa dagat. Ibig sabihin, hindi mananatiling pangit ang buhay natin kapag na kay Kristo ka. Amen. Ang kailangan lang natin gawin, magpatuloy. Pakisabi sa katabi mo, magpatuloy ka. Huwag kang aandap-andap. Huwag kang lulubog, lilitaw. Huwag kang submarino. Yun, totoo yun. Lilitaw, di ba? Huwag kang Christmas light, patay sindi. Maganda naman ang Christmas light. Sa ganyan lang. Pero sa isang Kristiyano, hindi maganda. Amen? Palagi dapat continuous ang ating pagpapasalamat sa ating Panginoon. Amen? Kaya nga po, sino pa? Si Paul and si Silas. From bad thing to good things. Di ba? Acts chapter 16. Nakulong sila. Anong ginawa nila? Ang kwento dyan? Hating gabi. Nanalangin sila. Kumanta sila. At yung mga kasama nilang nandoon sa paligid, nakikinig sa kanila. Anong nangyari? Lumindol. Nabuksan yung mga tarangkahan o yung mga pinto. Nakalabas sila. Amen. Anong ginawa nila? Nanalangin. Pangit yung nangyari sa kanila? Yes, pangit. Pero mas pinili nilang sumamba sa Diyos. Kung may pangit na nangyayari sa buhay mo, piliin mo palaging sumamba sa Diyos. Piliin palagi nating magbigay ng oras sa Panginoon dahil kaya ng Diyos magpadala ng mga anghel upang buksan yung mga binabarahan ng kaaway sa buhay natin. Amen. Di ba? Pangit, pero ang nangyari, biglang gumanda. Ulitin ko, ang buhay kay Kristo, paganda ng paganda. May problema kapag hindi gumaganda. Amen? Tapikin mo katabi mo, paganda ng paganda. Hallelujah. Amen. Lahat ng bad things, preparasyon yan para sa good things. Kasi pag wala kang kwento na bad things, parang wala isa-isa ang buhay. Sino ba yung narinig ko noon? Pag walang kwento, walang kwento. Kaya nga minsan may bad things para may kwento. Amen? Yung nangyari kay Jesus, bad things. Pero after noon, maganda yung kwento. Amen? Para sa palabas lang yan eh. Bad yung nangyari sa una, minsan inaapi, biglang yumaman. Di ba? Tayo, sa buhay natin ganon, minsan naka-experience tayo ng bad things, naka-experience tayo ng mga pangit na bagay, pero dahil na kay Kristo ka, hindi mananatiling bad. Amen. Ulitin ko, yung bad things, preparasyon yan sa good things. Amen? Preparasyon yan para meron kang may kukwentong maganda. Amen? Na ang Diyos ang gumawa, na ang Diyos ang kumilos, na ang Diyos ang lahat ng gumawa sa lahat ng bagay. Amen? Praise the Lord. Parang ganito, preparasyon. Ano yung pinakamasarap na pagkain? Yung matrabaho. Kare-kare. Matrabaho, di ba? Kung gusto mo kumain ng masarap, pero hindi ka handa sa preparasyon, di ba? Ma-experience mo ba yung sarap ng kare-kare? Yung binigay ni Mami yan, masarap. Amen, di ba? So, ibig sabihin, minsan may hirap, minsan may sakit, minsan may pagdurusa, minsan may problema, may pagsubok. Pero preparasyon yon para malasap mo yung magandang bagay. Amen? At lahat ng mga apostol, kahit si Jesus Christ, nakita natin yung hirap, yung sakit, yung problema, yung pagsubok. Nakita niya lahat, iiwanan siya. Pero preparasyon yun para sa atin, makaranas tayo ng good things na galing sa Diyos. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Kung gusto mo kumain ng masarap, diba? Bibili ka ng marikado, magagayat ka ng sibuyas, magagayat ka ng kamatis. Ano ba? Magpapakulo ka ng pakukulan mo yung baboy. Amen? Kasi gusto mo kumain ng masarap. Ganon din sa buhay natin. Kailangan natin mapagtagumpayan yung mga bad things na kasama ang Diyos. Pakisabi sa katabi mo, ang Diyos hindi kayo iiwan.
Hindi ka pababayaan. Yun yung pangako ng Panginoon. Ang sikreto, magpasalamat ka lang sa Panginoon. Dahil ulitin ko, yung mga pangit na ini-offer mo sa Panginoon, pagagandahin ng Diyos. Yun lang po yun. Yung pangit, kahit yung sira, aayusin ng Diyos. Dahil ang Diyos ay Diyos ng kaayusan. Ang Diyos ay Diyos ng kagandahan. Di ba? Sa Genesis, nakita ng Lord na ang mundo ay sira. Tama? Ang Diyos nga ay Diyos ng kaayusan. Nung makita na ang Diyos ay sira, ang sabi niya, let there be light, and there was a light. Ang unang binuo ng Panginoon, liwanag. Mahirap gumawa kapag walang liwanag. Diba? Lalo kapag ikaw ay nagluluto, subukan mo maggayat ng sibuyas, tapos madilim, baka magayat yung daliri mo. Amen? Kaya nga ang Diyos, pag nilalapit mo sa Kanya, ang Diyos ang magbibigay ng kaayusan. Amen? Yung pangit, gaganda, at malalasap natin yung good things sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Amen? Sino gustong makaranas ng good things? Praise the Lord. Si Kristo ang sikreto. Hallelujah. Praise the Lord. Malapit na po tayo. Amen. Awit chapter 139 verse 1 hanggang 4. Ang sabi dito, ako'y iyong sinisiyasat, batid mo ang aking buhay. Batid ng Diyos yan. Kung yung buhay mo ngayon, medyo masalamuot, pagagandahin ng Panginoon yan. Ang lahat kong lihim, alam ni Lord yung lihim mo. Yahweh, kanta to nung nakaraan ako'y iyong sinisiyasat, buhay ko iyong alam. Ang lahat, dito pala kinuwen, lihim o Yahweh, ay tiyak mo ngang nabalaman. Dito pala kinuha yun. Amen. Sabi dito, ang lahat kong lihim, o Yahweh, ay iyong nalalaman. Verse 2, ang lahat ng gawain ko sa iyo ay hindi lingid. Kahit ikaw ay malayo, batid mo ang aking isipan. Ako'y iyong nakikita. Diba? Nakikita ka ng Diyos. Kung nakakaaranas tayo ng pangit, diba, nakikita ka ng Diyos. Gumagawa o hindi man, ang lahat ng gawain ko'y pawang iyong nalalaman. Di po ako umiimik. Yaong aking sasabi, alam mo na. Lahat yun. Lahat ay di malilihim. Amen? Ibig sabihin ko, walang malilihim sa Panginoon. Yung mga bad, alam niya yan. Ang inaantay niya lang, lumapit ka sa Lord. Sa Diyos may kagaanan. Sa Diyos may katagumpayan. Sa Diyos may pagpapala. Sa Diyos kaya niyang i-turn yung pangit sa buhay mo, kaya niyang gawing maganda. Amen? Sige po, tayo po ay tumayo at tayo po ay lalapit sa Panginoon. Ang isang bagay lang na gusto ng Panginoon na lumapit tayo sa Lord. Kung may bad things ka, kung gusto mo ng miracle of multiplication, miracle of healing, sa'yo, sa mahal mo sa buhay, ang sikreto walang iba kundi ang Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya nga po ang Diyos matapat. Kahit hindi tayo tapat, ang Diyos mananatiling tapat. Amen. Sandali lang po tayong umawit sa Panginoon bago po tayo manalangin. Awitin po natin yung sabing, katapatan mo, O Diyos, tunay at kumikit. At iset po natin yung ating mind, ang ating heart sa Lord. Sabihin natin kung ano ang katapatan ng Panginoon. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Holy Spirit, we acknowledge you in our midst. Yes, Lord. O Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo, Lord, hallelujah, ay walang kapantay. Pag-ibig mo'y wagas at walang sa aming puso, sa aming buhay, Panginoon. Sa aming buhay. Papurit pagsamba. Papurit sa'yo lamang iaalay, Lord. Bukas, noon, ngayon, at kailanman. Bukas, noon, ngayon, at pagkailanman. Luwalhatiin ka. Once again, with all our heart, sabihin natin sa Panginoon kung gaano siya katapat. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakila.
Panginoon, katapatan mo, Diyos, tunay ang dakila. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo, Mo'y wagas at walang kabagkas. sa aming puso, Sa aming sa aming buhay. Sa aming buhay. Yes, oh God, ang papuri sa'yo lamang. Puring pagsambay, iaalay. Bukas noon ngayon, Bukas noon, ngayon, at kailan. luwalhatiin ka, Lord. Luwalhatiin ka. Panginoon, kay buti mo sa buhay ng bawat isa. Yes, Lord. Kay buti mo Sa amin, Lord. Kahit kami pasaway, Lord, mabuti ka pa rin, oh God. Ikaw lamang ang aming sasambahin. Yes. ang lagi ko. Sasambahin. Hindi kami magsasawang awitan ka. Awitan. At pupurihin. Yes, O Lord, Panginoon. Kay buti mo. Yes, Lord, hallelujah. Once again, Panginoon, with all the heart, o na nagmumula sa iyong puso, Panginoon, kay buti mo. Panginoon, yes, Lord, Kay buti sa amin. Ikaw lamang ang aming sasambahin, Lord, habang may lakas, may hininga, may buhay. Ikaw lang ang lagi ko. Hindi kami magsasawang umawit sa'yo. Hindi kami magsasawang pasalamatan ka. Aawitan kita at pupurihin Panginoon. pa. Kay buti mo sa akin. Tumingin po kayo sa akin saglit sa harapan. Alam niyo po ang isang bagay na nais ng Diyos na ipagpasalamat din natin sa Kanya. Na nilagay ni Lord sa puso ko. Ipagpasalamat natin sa Panginoon na tayo ay dinala niya at ipinagkaloob o inilagay tayo sa isang gawain na kung saan ang Diyos ang naitataas, ang Diyos ang naluluwalhati, ang Diyos ang napaparangalan. Sapagkat may mga nakita ako na mga lugar na kung saan ang mga tao'y napaloob doon sa simbahan na yon. Pero yung mga tagapanguna ay sila ang bida, sila ang naitataas, sila ang magaling. But praise God, sa lugar na ito, ipagpasalamat natin sa Panginoon dahil dinala tayo ng Diyos. Inilagay tayo sa isang bahay-sambahang si Jesus lamang ang ating talagang itinataas at wala na iba pa. At sa gawain nating ito'y wala tayong hangarin kundi ang mailapit ang mga tao sa Diyos, magbago ang buhay, maging maayos, matiwasay. Magpasalamat tayo sa Panginoon sapagkat nilagay niya tayo at ipinaloob sa isang iglesia na ang kultura ay isang pamilya na hindi nagtuturingan na magkakaiba. Ipagpasalamat natin sa Diyos na tayo pinagsama-sama ng Diyos sa gawain ito upang maging isa tayo bilang isang pamilya ng Diyos sa kanyang kaharian dito sa lupa. Tulad ng narinig natin kanina, na mahalin ng Diyos ng buong puso, buong lakas, buong kaluluwa at buong pag-iisip at mahalin din ng kapwa gaya ng pag-ibig natin sa sarili natin.
Tapat ang Diyos na tinawag niya tayo upang magpasalamat tayo sa Panginoon, sa ating kapatid, sa bawat isa sa atin. Dahil mahirap ang malayo sa Diyos. Kapag ang isang tao ay malayo sa presensya ng Panginoon, mahirap mabuhay sa mundong ito. Ahatakin ka ng kasalanan, ng mundo, ng kasamaan, ilalayo ka sa Diyos upang mapahamak tayo. But salamat sa Diyos dahil niligtas niya tayo. Pinili niya tayo. Kaya nga, magpasalamat tayo sa Panginoon dahil siya ang nagbabago ng buhay natin. Tinutuwid niya tayo araw-araw, itinatama niya tayo kung tayo nagkakamali. Ayaw niyang malayo tayo sa Kanya. Kaya nga ngayong umagang ito, patuloy tayong magpasiyasat sa Panginoon, magpasalamat sa Kanya. Katulad nung ating narinig na awit, yung Psalms 39 verse 1 to 4, puso ko'y iyong sinisiyasat, buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ngang nalalaman. Bawat araw po ng buhay natin, walang natatago sa Diyos, walang nalilihim sa Panginoon. Kaya awitin po natin ito ng buong puso at damahin natin ang yakap ng pag-ibig ng Diyos. Ayaw ng Diyos na malayo tayo sa Kanya dahil tayo mapapahamak. Magugulo ang buhay natin, mawawasak at masisira ni Satanas. Pero dahil mahal ka ng Panginoon, dinadala niya tayo rito. Kaya awitin natin ito. Ito'y awit ng pasasalamat. Sa awitin natin, puso ko'y iyong sinisiyasat. Taas natin ang kamay natin sa Panginoon. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat kong lihim, O Yahweh. Ang lahat kong lihim, O Yahweh, Ay tiyak mo ang nalalaman. ay tiyak mo kang nalalaman. Ang lahat ng aking ginagawa, ng aking ginagawa sa'yo ay dilingin. sa'yo ay hindi lingid. Ang lahat kong lihim, Ang lahat kong lihim, O Yahweh, ay tiyak mo ang nababatid. ay tiyak mo kang nababatid. Salamat, Panginoon. Salamat, Kilala mo Panginoon. ako. Kilala mo ako. Ang lahat ng bagay, Lahat ng bagay ay dilingid sa'yo. salamat. Salamat, Panginoon. Tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Panginoon. minsan paawitin natin ang buong puso. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Puso ko'y iyong sinisiyasat. Buhay ko'y iyong alam. Buhay
bagay. Yes, Lord. Oh, yes, oh God. Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may malas ng aking patutunguhan. Salamat sa'yo, Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa inyong tahanan. Ang Espiritu ng Diyos ay kumingilo sa inyong mga puso. Nais niya na mabuhay tayo ng tapat, malinis. Nais ng Diyos na maging katulad tayo ng kanyang anak na si Jesus. Let us live like Jesus. Sa oras na ito, mga magulang kapatid, maaari sa nagdaang araw, nagkamali ka, natisod ka, nadapa ka, nagkasala ka. Ang palad ng Diyos ay laging bukas para tanggapin tayo at anyayahan. Muli nating isuko ang buhay natin sa Kanya. Hindi natin kayang baguhin ang ating sarili. Hindi natin kayang alisin ang anumang pangit at masamang nagagawa natin. Ang Diyos ang magbabago sa atin. Nais lamang ng Diyos na ialay natin sa Kanyang lahat. Isuko ang lahat. Habang tayo na kayo kung lahat nakapikit, sabihin natin ang panalangin na ito. Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin. Inaamin ko, Panginoon, ako po'y nagkakamali. Ako po'y nagkakasala. Kaya't sa oras na ito, muli kong isinusuko sa iyo. Iniaalay sa iyo ang aking buhay. Tunay kang maghari sa puso ko. Ikaw ang aking Panginoon, tagapagligtas ng aking buhay. Patuloy mo po akong baguhin ayon sa iyong kalooban. Nais ko, Panginoon, na mabuhay na naglilingkod sa iyo, sumusunod sa iyong kalooban. Ngayon pong umaga na ito, punuin mo ang aking puso ng pagmamahal sa iyo, ng kauhawan sa iyong salita, kauhawan sa iyong presensya. Simula po ngayon, Panginoon, palakasin mo ako, ilayo mo po ako sa kasalanan ng mundo. Marami pong salamat. Simula po ngayon, buong buhay ko ay alay na sa iyo. Gamitin mo ako, Panginoon, bago ka dumating upang madatnan mo ako na tapat, malinis ang buhay na naglilingkod sa iyo. Marami pong salamat. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig mo sa akin. Ito po aking panalangin. Salamat, salamat. Salamat, Panginoon. Kilala mo ako. Ang lahat ng bagay ay nilingkod sa iyo. Salamat, Panginoon. Tinutuwid mo ako. Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat, salamat. Pagpasalamat tayo sa Panginoon.
kapatid natin, kabayan natin siya, lalaki sa lalaki, ang bayan mo, salamat sa buhay mo, kapatid. Mga babae, umikot po kayo, salamat sa buhay mo, salamat sa buhay mo. Sige po, salamat, narito ka, salamat sa buhay mo. Sige po, salamat. Yakapin natin ang mga kababaihan, lalaki sa lalaki. Sige po, pasalamatan natin sila. Salamat, Brother Bam. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Brother Jay. Mamya, thank you. Thank you sa buhay nyo. Thank you, Lord. Sa buhay ni Pastor Alvin, Ian. Thank you, Lord. Yes, thank you, Jesus. Amen, amen. Yes, Lord. Salamat sa buhay ni Kuya Perdi, ni Kuya Rio, ni Doris, ni Ate Doris. Lord, salamat sa mga kapatid, Ate Gemma, kay Danny. Lord, salamat kay Makmak, kay Abby, kay Lord, Ate Arlene. Thank you, Lord, kay Richard, kay Lynn, kay Pastor Dong. Lord, salamat sa mga kapatid na narito, kay Kuya Lord, kay Jem. Lord, salamat kay Ate Doris, oh God, salamat kay Kuya Efren, salamat kay Isaac, kay Ai, salamat sa lahat ng kapatiran. Lord, salamat sa buhay ng bawat isa. Thank you, Lord, salamat. Thank you, Lord. Salamat, Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Amen, amen. Maupo na po ang bawat isa. Isang bagay pa po nilagay ni Lord sa puso ko. Puntahan natin, Goy, yung The Passion Translation na Ephesians 5:20. No? In The Passion Translation. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Nabanggit ko kanina. Magpasalamat tayo sa Diyos sa iglesyang ipinaloob tayo ng Diyos. Yung dinala tayo ng Panginoon sa gawain na ito. No? Sa Jesus Be Lifted Up Church. Pangalawa, sabi ron, always give thanks to Father God for every person He brings into your life. Kaya nagpapasalamat tayo sa bawat isa sa atin. No? Dinala kayo ni Lord sa buhay ko, sa buhay ng bawat isa. Magpasalamat tayo sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng mga kuya, ate, nanay. Yan. No? Magpasalamat tayo sa Diyos. Gusto kong bigyan diin. Let us give thanks to God because God has given us the shepherd, the pastor. No? Amen po ba? Di ba sabi ng Jeremiah 3:15, I will give you the shepherd, the pastor, who will teach you the knowledge and understanding. No? Binigyan tayo ni Lord ng mga pastor, kaya meron tayong mga leader, mga pastor na nangangalaga sa atin. Kasi alam nyo ba, pag walang pastor, sa isang tao, walang nangangalaga, mapapahamak siya, malalayo siya, no? Mawawalay siya kasi walang nag-alaga, walang nagbantay. Kaya, minsan may mga community na nawawala yung mga tupad doon sa lugar na yon, walang kasing nag-alaga, walang nagpatuloy. Nabantayan sila, pastoran sila. Kaya yung maraming youth, yung maraming kapatiran sa lugar na yun, nawala, no? Kasi nga, walang nag-focus, walang nagpastol talaga. No? Kaya kawawa sila. Para sila mga tupang ng kanya-kanya ng landas. Pero pag may nangalaga sa community yon, may nag-focus, may nagbantay, makita mo mananatili yung mga tupang nandoon kasi may nagpastol. No? So marami tayong karanasan dahil walang nangalaga, walang nag-focus, no? Ayun, napahamak sila, hindi na nagpatuloy ang iba. Kaya salamat dahil meron tayo rito mga pastol o nangangalaga sa bawat isa sa atin. Dahil kung hindi, no, mapapahamak sila. No? So kaya praise God sa buhay ng bawat isa sa atin dahil tayo ay nilagay ng Diyos sa gawain na ito. Amen po ba? Palapakan natin muli ang Panginoon. Hallelujah! Amen, amen. So, yung nakahawak sa offering next week na kayo, no? Goy, diretso na po natin. 2 Corinthians 9:8. Basahin po natin. Dadako tayo sa ating pagbibigay, no?
2 Corinthians 9:8. Ayan, sa Tagalog, Goy, 2 Corinthians 9:8. Oh, 7. 7 yata. Baba mo lang na isang verse. Ayan. Sabay-sabay natin basahin. 1, 2, 3. Ang bawat isa'y dapat magbigay. Ayan. No? Ulitin natin. Ano? Sabi ni Lord, ang bawat isa, wala exempted. Bawat isa. No? Ikaw. Sabi mo sa katabi mo, ikaw. Sa kabila, ikaw. Pati bata. No? Ayan. Sino yung teacher natin sa mga bata? Anong sabi? Ang bawat isa'y dapat magbigay. Walang exempted. Bata, matanda, may ngipin o wala. No? Bawat isa dapat magbigay. No? Ayon sa kanyang pasya. Yan. Ano ang pinapasya ng puso mo? Ito ang kaya mong ibigay. Ganito ang gusto mong offering. Nasa iyo yan. Na ayon sa pasya mo. No? Maluwag sa loob at hindi napipilitan lamang. Kailangan maluwag sa loob. Malaki man yan o maliit ang offering mo. At the same time, syempre, regular nating ibinibigay kay Lord yung tithes natin. Talagang, kumbaga, sabi ni Lord, hindi namang pinupuwersa, kundi talagang galing sa puso natin, privilege natin na hinihingi ng Diyos na ibigay yung para sa Kanya. Talaga ibinibigay natin Kanya talaga yun eh. No? Ngayon, ito, magkaloob daw tayo magbigay ng offering ayon sa pasya ng puso at hindi napipilitan sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Ayan. Kaya iniibig daw ng Diyos, minamahal ng Diyos yung nagkakaloob ng masaya, na hindi napipilitan, hindi nalulungkot, kundi masaya, may kagalakan. Kaya sa pagbibigay po natin kay Lord, no, nagbibigay tayo ng offering, nagbibigay tayo ng tithes. Parang sa bangka yan eh. Pag ikaw ay namamangka, hindi pwedeng puro kaliwa. Iikot ka ng iikot kasi nasubukan niyo na ba magbangka? Yung puro ganito yung sagwan mo, kaliwa ng kaliwa. Gaganon ka ng gaganon. No? Hanggang umiikot ka lang. Ang nagbabangka na nag-iisa, kaliwa, kanan, para dire-diretso. Di po ba? No? Nakuha nyo? Yung merong sinasakyang ikaw lang mag-isa, ang tawag doon. Ayak, yon yung ayak. Ikaw lang mag-isa ron, maggaganyan ka, tapos kakanan para dire-diretso. Pero pag puro kaliwa, no? Gaganong ka ng gaganong hanggang ikot ka lang na ikot kasi puro kaliwa. Sa giving kay Lord, balansyado, nag-o-offering ka, nagtatides ka. Nakuha niyo po ibig ko sabihin? Amen? No? At pag talaga may tithes ka, binibigay mo yung para kay Lord, yun yung 10%. At yun namang offering, galing sa puso, yan, magbigay ayon sa sariling pasya, hindi napipilitan. Kaya sa pagbibigay natin sa Panginoon, yan po ang sikreto para lalo tayong pagpalain ng Diyos. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon saglit. Amen. Nakita po natin, 2 linggo na yata ito. Kasi po yung aking naiuwi, nung galing ako ng US, siguro 7 years ago na yun, yung projector ba tawag doon, nasira na kasi may time span yan eh. Pag naubos na yung 10,000 times na nagamit yon, wala na. Kaya nagluloko na siya. No? Yun po yung projector na dala kong galing US, binili ko po doon. Ngayon, dahil sira na siya, ito po, nag-avail po tayo, huhulugan ito for 1 year, ano? 1.5 ng ganong amount. Pero ang ministry na po ang ating magsasagot niyang buwan-buwan. At kaya po, ito, 85 inches po ito eh. No? At yun namang atin na sa aircon na yan, talagang regular. Meron tayong contribution na 300. Talagang galing sa puso, hindi napipilitan. At nakakaraos po tayo monthly para sa 2 aircon natin. Yan po. No? At salamat kay Lord dahil natapos na po in 5 years yung Travis natin, nahulugan siya. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen, amen. So kaya salamat sa Diyos dahil may vision, may provision ng Panginoon. Kasi without vision, people perish. Proverbs 29 verse 9. If there's a vision, there is a provision. Pag may pangitain, may provision si Lord. Marami siyang paraan para yung pangitain mangyari. Kasi pag wala kang pangitain, wala kang pananaw sa buhay, wala kang vision, walang direction, walang patutunguhan. Kaya nga, salamat sa Diyos
Ayan, meron po tayo ngayong malaking screen o TV ito, 85 inches po yan. No? Tama, no, Pastor Albi? 85 inches. So, meron kang dadagdag ba? Wala naman. So, kaya salamat sa Panginoon, sa pagbibigay po natin sa Panginoon, ay pag tayo po'y patuloy na tapat at sumusuporta, yan po ang mga bunga ng ating mga pagbibigay. No? Uhulugan po natin yan for 1.5 years. At yun naman pong, yun, yung monthly, para nakaka-performance na ba tayo? Aisa? Dito sa aircon, ano? O pag 5 na, mabilis, no? Kita nyo? Dahil sa ating sharing, tulong-tulong, talagang matatapos na tayo, hindi natin alam. Kaya salamat sa Diyos sa buhay ng bawat isa. Ang tagumpay po natin ng ministry, ang gawain ng Panginoon, tagumpay nating lahat. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Praise God. Purihin ng Diyos. So tayo po'y dumako sa ating pagkakaloob. Lord, salamat sapagkat hindi man po kami napakalaking church katulad ng mga CCF, ng mga JIL. Kami po'y maliit lamang pero meron kaming malaking Diyos na nagmamahal sa amin, na nagkakaloob ng mga pangangailangan ng bawat isa at ang pangangailangan ng ministry na tutugunan dahil sa iyong biyaya sa buhay ng bawat isa. Lord, sa aming pagkakaloob ngayong umaga, ikaw ang magpapala at magbabalik ng 100-fold sa mga ipinagkakaloob namin sa iyo. Sa pagiging masunurin ng bawat isa ay nagagawa po namin magbigay sa iyo, Panginoon, dahil naniniwala kami na anumang ibinigay namin, anumang itinanim namin ay aanihin namin at babalik sa amin. Salamat po, O Diyos, na marami. Kailanman hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwanan. Salamat. I-bless niyo po ang tithes and offering na ito ay tunay na ito'y magamit lamang sa kaluguran ng iyong pangalan at patuloy naming makita ang katuwiran mo at kabanalan sa ministeryong ipinagkatiwala niyo po sa aming lahat. Marami pong salamat, Ama. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, Amen. Amen. Sige po. Sino awit? Walang kakanta? Sige po. I praise in the valley, praise on the mountain. Yeah. Praise when I'm down. Kalog po ang bawat isa, damay natin ang presensya ng Diyos. Tumayo po tayong lahat at aawit tayo sa Panginoon. Ayan, praise the Lord. Lahat tayong may hininga, magpuri sa Panginoon. Amen. Sige po, huwag tayong mahiya. Let everything that hath breath praise the Lord. Hallelujah. Let everything that has breath Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything that has breath God has breath. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley, Praise the mountain. I praise when I'm sure, praise when I'm doubting. Sige po, galawan natin ang katawan natin sa Panginoon. Hallelujah. Praise was surrounded. My praise is the waters, my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh, my soul, sing praise, praise the Lord. Oh, my soul, I praise when I'm breathing, praise when I don't. I praise 'cause I know you're still in control. 'Cause my praise is a weapon. It's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got the reason to praise the Lord. Oh, my soul, sing praise, praise the Lord. Oh, my soul, I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign.
Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater. Oh, we will than you. sing. I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody Sing it again. greater than you. I praise cause you're sovereign. Praise cause you reign. Oh, praise. Praise cause you rose and defeated the grave. I praise cause you're faithful. Praise cause you're true. Praise cause there's nobody greater than you. Come on, let's praise the name of Jesus in His Praise praise. the Lord, oh my soul. Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise. Sing. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it I inside? won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it Sing. I inside? won't be quiet. I won't be quiet. My God is alive. How could I keep it inside? Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Sing praise. Praise the Lord, oh my soul. Let everything that has breath, come on, praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Let everything Let everything that has breath, that has breath, praise the Lord. praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hindi tayo dapat magsawang umawit kay Lord. Amen. Kahit araw-araw, maya't maya, pupurihin ang Panginoon. Hallelujah. Ano man panahon, ano man sitwasyon. Whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, whoa, oh, oh, Araw-araw. araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano man maging panahon, ano man magkakataon, ano man maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Muli pa, oh, araw-araw. araw-araw kasiyahan, araw-araw kagalakan, araw-araw, O Diyos, Araw-araw. O Diyos, Araw-araw. araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Kayo sumigaw! Ikaw at ikaw pa rin. Oh, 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 Sabihin natin sa Panginoon, wala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Mas malakas. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad, lalala kang katulad. Wala kang katulad.
Wala kang katulad, wala kang katulad. Sa huling pagkakataon, wala kang katulad, Panginoon. Wala kang katulad, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala kang katulad. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ano mang maging panahon, ano mang pagkakataon, ano mang maging sitwasyon, ika'y pupurihin. Ikaw at ikaw pa rin. Oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Mas malakas! Ikaw at ikaw pa rin. Amen, amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Sabihin po natin, salamat Panginoong Jesus. Pinagaling mo na po ako. Pinalakas mo na ako. Pinasigla mo ako. Pinatibay mo ako. Niligtas mo ako. Salamat Panginoong Jesus. Binabago mo ako. Araw-araw. Salamat Panginoon sa mga pagpapala mo, sa biyaya mo sa buhay ko. Salamat sa himala. Salamat sa kalayaan. Salamat sa kaligtasan. Salamat Panginoong Jesus. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Paupo saglit ang bawat isa para sa ating mahalagang announcement. Amen. Amen. Sige po. Amen. Announcement po. Yan. Sige, habang inaantay po natin yung sa multimedia po natin, ito po yung ating mga announcement. Una po sa ating Prayer Matters, bukas po yan, 7:30 p.m. Live po yan sa ating Facebook. So, pwede po tayo magbigay ng ating mga prayer request. Isa-send po natin sa ating GC and makakasama po natin bukas ang isa po sa pastora and intercessor po natin sa Mindoro, si Pastora Vicky po. And next naman po is ito pong Youth Joint Fellowship. Next week po yan, November 22, Saturday ng 2 p.m. po. So we invite po lahat po ng youth na mag-join po sa ating Joint Youth Fellowship na ang title po is Step into Purpose. Walk boldly in your calling. So lahat po ng mga youth po, kasama po natin ng mga taga Salinas po at iba pa pong ano po sa ating JBLU po. And next po is ang ating Home Midweek service. So, ang schedule po this coming Wednesday ay sa bahay po ni Sister Beth. So, we invite everyone din po na available na mag-join po sa ating midweek service. And next naman po ang ating Tinig ng Pag-asa. Tuloy-tuloy pa rin po yan sa ating Facebook page. Live po yan every Thursday ng 7:30 p.m. And ito po ang ating mga upcoming events. Magkakaroon po ng pastor's planning para po sa darating na 2026. Meeting and fellowship, November 28 po yan. Magsisimula po yan ng 10 a.m. at gaganapin po to sa Kabudsan Residence, Tawiran, Calapan City. And ito po ang ating JBLU Family Joint Fellowship and Christmas Party sa December 7 po yan. Dito po sa JBLU May, so makakasama po natin lahat ng ating satellite churches at ito po yung ating Christmas party. And sa mga gusto naman po mag-join para sa ating Christmas presentation sa darating po natin na Christmas party, may invite po na magstay po muna dito sa ating church after the service para po magkakaroon po tayo ng meeting. And
ang ating worship, word, and prayer night sa last week po yan ng November 28 ng Friday po. 8 p.m. to 12 midnight po yan. So we invite everyone din po na makaka-join po sa ating prayer night. And yun lamang po sa ating mga announcement. Huwag po natin kalimutang mag-subscribe and follow po sa ating mga social media accounts. Yun lamang po. Sige po, tayo po yung muling tumayo at pasalamatan po natin ating Panginoon. We will sing, give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Oh, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat sapagkat patuloy niyo kaming pinaalalahanan sa umaga pong ito na patuloy kaming magpasalamat dahil sa inyo. Hindi sa ano pa mang bagay, O Diyos, kundi dahil sa inyo. Salamat sa pag-ibig niyo na gayon na lamang. Salamat sa katapatan mo. Salamat, Lord, sa kahabagan mo na patuloy namin nararanasan. Salamat, O Diyos. Hallelujah. Lord, sa walang hanggang pagpapala, Panginoon, your abounding grace, O Lord, na patuloy niyang pinararana sa bawat isa. Salamat for your divine protection. Salamat, O Lord, for your greatness, for your goodness, for your mercy, O God. Lord, hallelujah, lahat ng bagay, Panginoon, ay dapat namin pagpasalamat sa inyo, Panginoon. Lord, hayaan niyo po na mga salita niyo na yung aming narinig ay tunay na tumimo sa aming mga puso, Panginoon, upang ito'y patuloy namin maisagawa, Panginoon. Sapagkat sinabi niyo, Lord, out of the abundance of our heart, our mouth will speak. Kaya, Lord, ang mga salitang yun ay tunay na naisulat namin, Panginoon, sa aming mga puso sa umaga po ito, Diyos. Salamat, salamat, salamat ng marami. Gayon din sa inyong anak na ginamit, Panginoon, sa umaga pong ito. Salamat po sa kanyang buhay. Salamat, Panginoon, sapagkat, Lord, natutunan niya na totally surrender niya ang buhay, magtiwala sa inyo. At nakikita naman niya, Panginoon, na kahit kailan hindi niya siya pinabayaan, maging ang kanyang pamilya, sapagkat walang sino man sumusunod sa inyo ang pinababayaan niyo, O Diyos. Kaya, Lord, salamat. Patuloy na gamitin niyo siya mightily for your glory alone. Let your will be done, O God. Hayaan niyo, O Diyos, na sa kanyang buhay, makita ang kadakilaan niyo, inyong kapangyarihan, O God. Salamat, salamat, Panginoon. Pagpalain niyo po siya, maging ang kanyang buong sambahayan. Maging, Lord, ang aking po mga magulang kapatid na narito. Salamat po sa kanilang mga buhay. Salamat sapagkat dinala niyo kami dito sa lugar na ito, Panginoon, ng
panambahan, ng ligtas, Lord, na may kagalakan. Gayon din po kami uuwi, Panginoon, na ang kaligtasan, pagsama niyo, Panginoon, ay amin pong mararanasan. Hayaan niyo po na sa loob ng 1 linggo na ito na darating, Panginoon, ang marinig niyo lamang sa aming mga labi ay ang aming buong pusong pasasalamat sa inyo. Maraming pong salamat, Panginoon. Truly, Lord, words are inadequate to give you all the glory, all the honor, all the thanksgiving. In Jesus' mighty and conquering name, amen and amen. And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen. God bless us all.